Okay,
Thank
Sabi,
Hingahin pa. Pag-budget naman kasi, mamahal lang sa dami. Ano yung depende natin mo? Depende sa akin. Hingahin din. Mas budget. Ano ba kayo online, di ba?
bibigay sa akin. Yung holiday. That's why ano ba kayo online, di ba? Alipin natin na yung mga kain. Late.